Boy, kita lang yung mga boy. Ha? Boy, yun ba yung Bapa ka na kami ba? Ano ka ba siya? Tayo pa. Oh, maulit na talo. Sige, kita. Okay, nasa. Ha? 21 na city. Maulit, nata. Okay na wala, lipat yun. Ito bite. Yan yung balita. Ang presyo. Kaya ba? Presyo. Pero ilan ko, what? Nagkuha kong cellphone ba, eh? Yan yung susunod barato, may ba? Sa cellphone? Oo. Sus, nga ba, stampan na ako ng stampon. Isan. Yati, gini. Yati, gini ko na. Isan. Aton. So, matag ko lang yun ito, hindi puti. So, bukay, kung kita lang ako videos na kon. Comment, mga ng kon. Iman. Ano yung video nga sipon? Yeah. Pero wala ka bantay nga. Pagkingon niya, kasi may matag yung mag-200 sa 240 nga sipon. Ako nga comment ng mga kon ba, ng videos ba? Oh, kanya ko yung sabi nga, ay, cellphone na yung sel, ano ba? Gwapo ba? Sabi ni mo kung, oo, may gitna. Video, ano. Ben, di po kayo eh. Masa? Ha? Kani dili ko na kuan biga ba? Nang ni panakuan, asan kon. Still. 140 kay. Ato asya pa. Wala man ganin mo no. Dali o kanay. Kita na yung sa mga boy ka. So, sige mo no. Lagi rin sa order. Sige ako mo ay. Ano ba? Mamba. At ito yun ito, kung hindi ko makuban. Magkaka dito sa kahit, kung okay na agad lang. Ganda kayo. Nadia! Ay, tawag na siya. Nadia. Ako yung kasal kay Juan, yung kami sa tapos yan, ihilak kay Bato sa kaya sa babaw sa aking Juan, tungganan. Ang bisa dapit dagat, kami nagpatransfer dito sa Juan, kanang lubis dagat. Tulog sa mata kayo, tulog na dito, ako na kayo. Napakaya. Dito dito dagat. Kape, kape, kape. Dapat ang napitas na. Oo. Tuwing nakuha dulo ko, transfer niya sa taas. Kung dito sa babaw, dahil kung kayo, capture ka dito, sir. Inyong kayo dito, sir. Dito ko lang ang menu atong seminar sa back. Ito sa simo pa ko. Pero dili, dito mo dito, sir, sa kuhan. Sa Aruro ba? Aruro ba ang kuhan? Sa State ba? Aruro Press. Karinti mo ang Yoko. Karinti mo. Kagiya sa Yoko, sir. Uy. Karinti. Dapat mo ng Yoko. Karinti. Bahay mantir niya, boy, bana. Bahay bana, yan, yan. Yan, saya. Baka na rin. May kanina sa tintan kay, yan.